meron tayong coffee spot. So, yung coffee spot natin dito, lahat ng para sa ginagaling dito, straight from Italy. Okay. So, ito po yung mga... Kahit yung coffee na ginagamit natin, ito ay sa Italy. So, made in Italy. Okay. Positively Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Dr. Gigi Sunga. Okay, so start your own coffee business. Okay, so avail sa iFranchise yung kanilang coffee spot. And for your more details and questions, you just call me 0939-5254-311 or message nyo ako sa aking FB page or FB account. Alright, so nandito pa rin tayo sa iFranchise. So, coffee spot nila na isa sa mga parts na pwede natin i-franchise. Ako, I go for coffee. So, why coffee? Yan. So, ang coffee kasi ngayon ay isa siyang sikat na ginagawa. I mean, millennials, students, workers, so they go into coffee, they are into coffee. Okay, so, yan ang gusto nila. Nag-coffee sila lagi kung after work or after doing assignments and everything. So, kumbaga yung market mo, una yung market mo, marami. So, malawak ang market mo. It ranges from students, yan, pati mga workers. Kasi ngayon, di ba yung coffee medyo, nag-ano na siya innovate na, nag-iba ng coffee. So, meron ng mga frap pa to gel. So, yan. So, iba-iba na kasi hindi kayo araw pagka coffee. Kapihan talaga, di ba? So, coffee, ang daming mga choices like espresso, iba-ibang flavor. So, then, isa mo, malaki yung range ng market. Second, iba-iba rin siya. Iba-iba yung mga product. Madami din choices yung mga coffee lovers na pupunta sa'yo. Hindi siya limited sa hot coffee lang. So, may mga iba-iba siya. So, ako ay my personal recommendation, yung mga gusto mag-franchise, pwede tayo sa coffee and coffee spot. It's 350,000 yan. So, may mga trainees naman sila. And sabi ko nga, what's the advantage of franchising? So, pag nag-franchise ka kasi, medyo meron ka naman free training, tapos yung system, nandiyan na rin. So, baga, madali nang i-launch ang yung business. Okay, so if you have others, comments, recommendations, or kung meron ka mga questions, and message me 0939-5254-311 o sa aking FB page or FB account Dr. Gigi Sunga or Gigi Sunga. Alright, so again, ang aking recommendation sa mga gusto mag-franchise ay coffee. So ang tawag sa card nila ay coffee spot. Alright, so please share this video sa mga kaibigan natin na gusto mag-start ng business so that meron silang isang option, ang coffee business. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!